channel, sa welcome sa vlog ni Maki. Oh. Dito sa Carbox Auto Care Center. Subaru STI WRX. Magpalit kami ng fan belt, radiator hose, tapos cleaning ng fuel pump, fuel filter. Subaru yan. Subaru WRX. Dito lang po sa Carbox Auto Care Center. Nandito po yung yung fuel pump niya, fuel filter sa likod. Papalitan natin, lilinisan natin. Linis.
Ayan. Maganda ng tunog. Maganda ng tunog. WRX STI. Hello mga idol, please like and share and subscribe to my YouTube channel.